Samantala sa ating good news naman po, natatanging sundalo na Inalok Mag-Aral sa Basic School ng United States Marine Corps sa Tubong, MALUED, Dagupan City. Kilalanin po natin yan. Ikwento mo sa ating good news, Idol Tita Ronnie. Nagbunga ang sipag at dedikasyon ng natatanging Dagupeño opisyal ng Philippine Marine Corps na piniling ipadala sa Estados Unidos upang mag-aral sa Marine Corps Basic School. Siya si PMC Lieutenant Mico Angelo D. Agast mula sa MALUED, Dagupan City at miyembro ng Naval Officer Candidate Course Class of 39. Sumabak siya sa Basic Officer Course na isinagawa sa Marine Corps Base Quantico sa Virginia, USA mula August 4, 2025 hanggang March 13, 2026. Sa loob ng 7 buwang pagsasanay, sumabak si Agast kasama ang mga opisyal mula sa Estados Unidos at iba pang kaalyadong bansa. Ang mga trainee na kanyang pinagdaanan ay sumubok sa kanyang kakayahan, tibay, disiplina at liderato sa ilalim ng matitinding sitwasyon. Ang tagumpay ni Agas ay patunay ng kanyang dedikasyon bilang isang marine at bilang isang anak na inaalay ang tagumpay sa kanyang pamilya lalo na sa kanyang yumaong ama. Inaasahan na magagamit ni Agas ang kanyang mga natutunan upang higit pang mapalakas ang marital capabilities sa bansa habang tinutupad ang kanyang pangarap na maging isang mahusay na platoon leader at maglingkod ng buong husay sa bayan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.